Want to escape your busy Cebu City life? Isama na ang pamilya at mag 3-day vacation sa Siquijor. Kung ano-ano ang pwedeng puntahan at gagawin sa isla, tara, pag-usapan natin yan. Maayong adlaw, this is J. Perpetual Kid at tara! Let's explore Siquijor. Dream Architects of Cebu City, headed by Architect Daryl, arrived in Port of Larena at 5:30 a.m. At dahil pagod sa biyahe at nagugutom na, dinala ko sila sa Swakihan guest house para makapag-breakfast with a relaxing sea view. After makapag-recharge, bumiyahe agad kami papuntang Kawayan Holiday Resort na may 100 pesos entrance fee. Tip, make sure that you'll visit here at the earliest possible time. We arrive at 8 a.m. at 9 a.m. na kami nakapagpa-picture dito sa famous gate ng Siquijor with this amazing sea view. 6 lang silang bumaba dito and it only took 20 minutes para silang lahat ay may pictures at videos. Unlike sa iba, nadadalawa na nga lang kaya ang tagal mag-aura-aura dito. Kaya sa mga susunod na guests, please be mindful sa oras kasi may susunod pa sa inyo. At dahil sobrang init na, nagpalamig muna kami sa fish pond ng Old Enchanted Balete 3 na may 20 pesos entrance fee. Masarap mag-relax dito at manulak ng kasama habang nagpapa-fish pa kayo sa mga naglalakihang isda. Hoy, gutom yorn? Joke! Pwede rin kayong magpa-picture dito mismo sa Balete 3. Just say your tabi-tabi po as a respect to whoever lives in this enchanted tree. You can also buy pasalubongs here. Next, sumaglit muna tayo at lumipad sa Silhig Express ng Hapitanan Broomshot. Donation lang po dito. After here, tara na sa twin tourist destinations ng Lazi, ang Lazi Church at Lazi Convent. Libre lang po sa simbahan at 30 pesos entrance fee naman sa sinuunang kumbento. You can explore their garden, umakyat sa second floor para magpa-picture at magbasa ng mga old articles about the convent. Di rin kami nagtagal dito dahil excited ang lahat upang maligo sa Cambugahay Falls na may 50 pesos entrance fee. You really need at least 1.5 hours to explore the area. Una ko silang dinala sa 4th level upang mag-practice muna sa Tarzan Swing. 20 pesos per person po ang bayad dito para sa unlimited Tarzan Swing. After makapag-practice, bumalik kami sa 3rd level upang mag-unlimited Tarzan Swing uli for another 20 pesos at sumakay sa bamboo raft for 20 pesos. May waiting time dito kaya need magpalista sa tour guide. At pag nakakuha na kayo ng number, saka na kayo mag-explore sa ibang parts ng falls. Just make sure na makabalik kayo before tawagin ang number nyo. Siya nga pala, don't forget to give a tip sa inyong tour guide na siyang kumuha ng mga videos at pictures nyo sa Cambugahay Falls. At dahil gutom na ang lahat, tara na sa Kan-anan sa Lazi for lunch. Nag-pre-order muna kami na makakain bago pumunta ng falls. Kaya nang pagdating namin, mabilisang sinerve ang in-order na budol fight meal. By the way, pwedeng magpahinga muna sa kanilang hammock. After here, pinuntahan namin ang kanilang hotel para makapag-check-in na sila. Unfortunately, due to some unforeseen circumstances, hindi pa ready ang room. Hence, they decided na mag-relax muna sa Lambojon Terraces, La-Canopee. Aesthetic ang lugar, perfect for picture-picture. Madaming puno at beautiful panoramic view of the sea. Before I forget, may 200 pesos entrance fee na consumable. Dahil medyo busog pa kami sa late lunch, nag-snack na lang muna kami, ordering slices of cakes, nachos, at fries. And by 6 p.m., inhatid ko sila sa kanilang beachfront hotel and they were amazed by the stunning sunset on a low tide. On their second day, nag-meet up kami sa Tawhay Resto Cafe dahil dito sila nag-breakfast. Then we traveled for 40 minutes papuntang Sambulawan Underground River na may 250 pesos entrance fee. That includes the rental for the light vest and headlamp. May designated tour guide na sasama sa inyo sa loob ng cave. Siya na rin ang official photographer at videographer nyo. Most of my guests stayed here for 1.5 hours dahil nag-enjoy sila sa kakaibang experience. At dahil basa na rin naman sila, tara na sa Salagdoong Beach para magbabad naman sa maalat na tubig. By the way, may 50 pesos entrance fee. Excited silang mag-cliff jumping dito. At dahil high tide naman that time, pwede silang tumalon sa 3 jumping boards. First, testing muna sa pinakamababang part. After they gain confidence, ayun, nag-enjoy na silang tumalon from the highest jumping area sa Salagdoong Beach. At dahil Pinoy tayo na beach lover, tumambay naman tayo sa spot na to para di mainitan dahil saktong 12 noon nang pumunta kami dito. Nakaligo ka na sa dagat pero di ka alis na nugnog. Joke! By 2 p.m. at dahil gutom na ang lahat, tara na sa K&S Restobar for late lunch. After makapag-recharge dahil sa masasarap na pagkain,
Basaan Fest ulit sa Lagaan Falls, may 50 pesos entrance fee. Ayun, nag-unlimited Tarzan swing ulit sila. Dito sa Lagaan Falls, pwede kang mag-water slide sa mismong falls. By the way, wala ka ng ibang babayaran pa dito sa falls aside sa donation para sa inyong tour guide na siyang kukuha ng pictures at videos nyo. Libre po ang mga activities dito tulad ng Tarzan swing at waterfall slide. And their final destination on their second day, tara na sa Pitogo Cliff na may 30 pesos entrance fee. Sa mga matatapang ang loob at hindi nalulula na tumayo sa cliff, magpakuha ng ganitong video shot sa kanilang tour guide. Please don't forget to give some amount as donation sa kanilang amazing work. After here, ay inhatid ko sila sa kanilang hotel. And for their third and last day sa isla, dinala ko sila sa Tubod Marine Sanctuary dahil gusto nilang mag-snorkeling. And yes, they enjoy the experience dahil madami silang nakitang underwater creatures like ispawikan, hile-hilerang giant clams at iba't ibang uri ng mga isda. Siya nga pala, may mga marerentahang snorkeling gears dito. At kung wala kayong underwater camera, meron naman silang pinaparentahan na phone case para magamit nyo pa rin ang phone nyo underwater. After here, sumaglit kami sa Paliton Beach na may 20 pesos entrance fee. Saktong biglang uminit at lumiwanag that time kaya perfect sumakay sa coconut tree swing na may 50 pesos fee. Pwede ring mag-family picture sa sandcastle na may bayad din. Sorry dahil nakalimutan ko kung magkano. And finally for lunch, dinala ko sila sa K&S Restobar sa loob ng Siquijor Sunset Glamping Village. They ordered the seafood boodle fight na napakasarap. Sulit ito for family na walang allergies sa seafood. After mabusog, inahatid ko sila sa Port of Siquijor para sa kanilang 2 p.m. biyahe papuntang Dumaguete. Again, this is G Perpetual Kid at maraming salamat kay Architect Daryl at sa kanyang family sa Dream Architects for choosing Siquijor as their weekend travel destination. Hanggang sa susunod na biyahe, ayo-ayo!